시키는 대로 해 No red lights 올림픽 대로 ay. 뭐라던 You don't give a what 마음대로 계속 떠들어 They talk about me 뭐라노 뭐라하노 If you 그래서 난 no no na na No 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 na na Put 'em up in the air No na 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 Like this so na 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 No na no na Yeah I'm trying to give you something more So come with me and fly away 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 그래서 난 no no na na No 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 na na Put 'em up in the air No na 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 Like this so na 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 No na no na Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga magahatag sang tungo sa imo kagabi. Apang talipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalaguan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tugtub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta! Ang oras 88.1 Kadar FM Philippines Standard Time, alas 7:09 sa gabi. Jason Derulo. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. 'Cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we could work this like a 9 to 5. Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change. But every war ends the same. Hello! Mayong gabi! Swerte ba? Ah! Oh, Maayo! Gabi mga kalagad! Katon nga mga kalagad sa Rizay, sa kabarmanan sa probinsya sang Quezon. 47 ka barangay sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga probinsya na probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, anas paras probinsya sang Masbate, probinsya sang Romblon. Anong gagmay? Romblon na mo, layo-layo na. Ay, hello sa mga langga nato. Ay, nakatutok naman sa ating Facebook live streaming. Pinaagi sa ating official Facebook page. Kagstaran ng mga overseas Filipino workers nga nagatutok sa aton subong nga gabi. Hi! Hello! Grabe, How are you? energy, How are you? Alright, dahil na, umpisa na, tutok na. Damo to di ba premyo? Sa atin yung mga kalagad.
sa di mo ka mga bahin sang probinsya sang pungsod Pilipinas kag sang kalibutan sa gihapon nagapamati ka mo diri sa emergency broadcast sa 88.1 Kadar FM pinagi sa pagdumala sang Capisars Diocesan Social Action Center pag sa paano sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman His Eminence Joseph Cardinal Advincula sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor aton program manager Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ebalia, sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kagaton nga partner technical, alagad Maria Jean Lorene Balgos. Mga ikaupod din naman sa mga gali. Ang DJ nga mainit pa sa tinapay kagabi. DJ Yame! Kagani naman ang DJ nga kasing anyag sa inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programa Gindihon para sa tanan. Bata ka man o konti gulang sa sining malinong kag malamig nga kagabihon. Udanta ka. May problema ka. Istoryan ta. Dali na! Na-miss naman nga sa out din, no? Oo, syempre. I told you. Di ba gali ah? Na-miss na itong Oo, tanan. oo. Actually, kaysa gina-remind kita na mga bagay-bagay. Ang mga Nagakuan. bagay nga, actually, mabudlay hindi ay mag-move on. Diba? Nagapulo pa ba't siya? Oo, kaya kung kaysa, gulpi na lang ni mo madumduman. Ha? Diba? Ano na siya? Sino na siya? Nagani you're stuck on it. Ano na? Nagapilit ka dito? Oo, pilit Nagapabiling gid ka ya. dito. Pilit gid ya. Ahay. Anyway, ano ba nang Kailangan. ano man ang nagpabudlay para mag-move on? Puntahan ko na lang sa ano. Butay. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan Ang ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan Wow, ng nag-enjoy, ah. pag-asa. Darating din siya. Ay! Babalik din. Babalik ka rin. Sa magkanano, magbalik tigapon. Ay! Tingabla, porbahibla. Pero yung mga langga, kamusta ka mo? Oy, Ano ba yung mo kamusta? niya na? O, ba niya po na ka mo? Ate, ayo eh. Lamat na lang. Kami din yung, masiglag ok lang sang tubig. Oy, ba niya po na kuya? Ay, sana all. Sana all. Pero gagmay lang kaging panumdum ko mang kamo. Ay, sus. Makaon Pero ako ni napalipon ka na yan. Pero, panumdum mo kami, pero naniyapon kagyapon. Ano ka? Ano? Half bastos, half hindi. Yun lang. I chose the less evil way. Wow! Sana all. At Joke least, no? At least na nagpabilin ka pa sang dungog. Lumog! Dungog Grabe ka siya. Ay. Tari ka mo mga biyan, no? Mga kaalagad, mga langga. Yay! Kung nagpadayon ka mo dara sa inyo kapag panyapon, no? Hindi na pagtimo. Hindi, padayon-ayo lang karon. Hindi, padayon-ayo lang gano. Samtang kaupod kami sa kahanginan or sa aton sa inyo tag sa mga Facebook account. No? Yes. Nga nagatutok diri sa aton nga palatutunan sa Istoryahan Istoryahan Ta. Okay, Oh so my gosh. na-miss mo namon ka mo, no? It's been a year. It's been a year ka dyan. Nagano ko, no? Hindi mo yan, ha? Nangligan. Doon agay na nag-program ka pa. Oo, no ka, boy. Di mo na. Mga nagad niyo, pagod na. Hindi, ano lang, recharge lang gamay. Oo, hindi, para inis sa pagservisyo. Daw wala gid dapat kakakapoy, no? Oo, wala man. Makalagan niyo, pagkakapoy.
Actually, na pinanumdum ko gani. Ay, abaw, boss na naman. Miyerkules, so medyo may ulubrahon pa. Pero wait lang, wala sa gabi. Medyo may Oo. lubrado. Hindi ka syempre tambak-tambak na ang mga gusto mong matapos. Ginabana-bana mo yung time. Syempre gusto mo syempre magka-Netflix time. Hindi kaya magka-BTS time. Wala kasi siyang bebe time. Yun lang. Diba? Anyway, we're happy to serve you, mga serve you. Yeah, serving with a happy heart. Ay, Haba talaga. ay, arte. Radyo ka. Sorry. The views and opinions expressed by the host This do not necessarily. reflect on the views and opinions expressed by the management and Ay, the dapat network. may pras pagagaling si Doris sa mga program nga, ano, no? Ay, po, si Pridogami pa, may. Hindi ka pa ayawan, ha? Sige pa! Dapat Pagod di ba year? dapat di ba may mga mina pa, may mga pahanungdom, gano'n. Sige. Tayo mga kumpanya dapat may mga broadcast division. Oo. Kung may nakatandog sa inyo. Sa inyo malino nga pag panumdum, no? I-report nyo! Ay, hindi pa naman siguro pwede. Kaya nasa ano pa naman kita. Nasa Sa- emergency. Emergency Oo, broadcast. Nasa cheap. Sorry. Nasa Nasa low-cost productions Community pa lang kita. radio Oo, kita. nasa community radio pa lang kita. Siguro pagka ano na, pag nag-sign on na kita sa piyak na building. Piyak na building na sa mga 39th floor. Oo, sa mga 39th floor. sana Oo. all. Basi dito na pwede na kita mag-ano. Pwede na kita reklamo. Pwede na kita mag... sa pagpanggamo sa lamang kabuhi. Pasensya na kung maghahod kami, ha? Kami lang to, oh. Kami lang no? Pero kung nalinungan ka mo bala, pandaray ng radyo. Kag tune in lang sa 88.1 kada reference kada Martes kag Huwebes ang gabi. Kaya sigurado magagamo mo. Oo, magagamo. Lalo pa subong nga wala sa mga piyesta, wala sa mga Nay. celebration. Tugutin nyo nga makaupod kami, no? Makaupod kami sang ginamo. Hindi sang ginamo nga ininaway, ha? Hindi. Ginamo ya sang pagpasadya na may pagpremyo pa! Saka pa. Siyempre, wala na siyang iba. Ano gani? 88.1 Kala FM. Ang dami, no? Wala na siyang iban. 88.1. Wala na sa iban, 88.1 Kadar FM, saka lang. Wow. Saka lang. Wala yung show. Agoy. Okay. Anyway, welcome na mga langga mga kalagad. Welcome to The family. Kag sa sining edisyon, no? Ano kita sumong gani? Ay, 4 na. 4 na naman. Kadasig yung adlaw, diba? 15 na. Ay, Diyos ko, gusto ko na. 15 na. Oy. Second to the last 15. Ay. Hindi Mayara inaagrasya sa Ginoo sa matapos sa ano. Anak kita sa Diyos, di ba? Sigurado. Bisan ano pa ka mga paghangkat no maabot sa ato. May kaalwan gid ang mahal nga Diyos, di ba? Nag-aabot ina mga Yes, blessings. Oo. Diba? Mamuyo lang kasi matutong, na may pag-ampo, pagpagsali. Ito. Sige. Mga nag-up din nyo kami tup-tup alas, depende, no? Ay, Hindi Diyos na naman ko. magambal. Basta depende. Depende sa kung Sabta sa mo mga yara sarangan. sa isa pa dahil galanta. Go lang. Depende sa amon sa kutob sa amon nga masarangan. Kag sa inyo man masarangan, no? Daw ano man ni community pantry, no? Magpamati sa kutob sa inyo masarangan. Yes. Kag magdaog sa kutob sa ihatag sang iban. Oy, pwede. Di ba? Kaya ang iban nga mga prices naton diri no ginhatag sang aton nga mga maaluwan nga Samaritano diri sa Archdiocese of Capi. So that is why matamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan, no? Kag sa sunod mas magabongga pag napapremyo ko ng aton nga mga kalagad magpaambit pa no diri sa aton nga programa. Again, libre ang mga programa.
Libre. Oo, amo na naga-invite kita, naga-encourage kita sa aton nga makalagad nga magpaambit man. Bangod gusto man naton ihatag man ina sa aton nga mga kaalagad nga nagapamati or tutok sa aton via Facebook Live man. Alright, welcome again diri sa aton nga pagpangalagan para sa May 4, 2021 nga edisyon. And lima naman ka mga lucky winners ang sarang mga daog sa aton nga mga sekreto nga papremyo. Uy, marami subok. Oo. Medyo na kita, advanced na kita kay may paruleta kita karon. Oo. Sure ka? Okay. Ay, mag-greet kita dahil sa mga kaalaga natin nga kagina pa actually naghahulat sa atin nga Facebook Live. Maayong gabi kay Sir JB Bido. Kay Sir Jason. O saan Ay, ikaw? Jason. Hindi ko wala ko na siya din nakita. Oo. Nagsilo na siya guro balay. Nangita na siya guro iban nga balay. Ang Anyway. ginaya ko ka isa. Oo, diba? Parot suot kita sa ibang nga balay. Oo, depende sa depende man sa atong pagkinahanglan, diba na? Mayong gabi sa imo, Sir Jason Bido. Mayong gabi kalagad real and kalagad. Oh, wow, sila Ay. may kalagad ako wala. Oh. Wow. And Good mine. evening. And Dog Dog ka ba? English ka Bisaya, idog. Idog ka ba? Idog ka Okay. ba? Salamat Jason Bido kung sa din ka man. Diyan ka na lang an. Oh, yes, oo. Kay Sir Gilsed Barcenas, mayong gabi sa Boracay gyapon siguro si Sir Gilsed. Halong always dira sir no kag shout out man sa imong mga kapdanan dira. Kay Jmar Abonyawan Ayosa, mayong gabi sa inyo nga duwa. Mayong gabi man sa imo nga isa, Jmar. Kamusta ka mo? Oy, Karamay mag-greet pa na di sa iya. ay, balos-balos lang. Hit! Okay, nyapunta. Sana oil eh. Sana all may panyapon Ano pa niya? Pumunta Sir Jason. Pambit man, dibi. No, aman na community pantry. Pwede Oy. mo padala di Ngaman stressful evening. Grabe siya, oh. Basi stress-free. O gani, Oy, nagsalamat. nandalahig pa siya. O, charot. Si Ma'am Ronaldin Albay. 2. Oy, may gabi. Huwag ka nang magpa-stress. Lantaw ka dire kag mag-itag sa Basta na-stress siya, mag-join. that's why naglantaw siya. Nah, Gusto that's makuha yung why, nakakapoy, yung stress. Don't worry, ma'am, no? Oh, don't worry, ma'am. Stress mo kami. Ano ini ng paambitanay. Oo, damay-damay na to. Hindi no? Pasadyaw naton sa gihapon ng gabi no. Kag welcome gid sa pag-join ang tanan-tanan sa aton nga mga paraffol. May paraffol kita guys. Yes, may Kay paraffol kami dito. Isidra og Bakbasan. Mayong gabi DJ Yummy kag DJ Pretty. Mayong gabi man DJ Sidang. Sidang. Ay, grabe yung improvement ni Sida. in Iba. fairness, Actually, nagadugay, nagunami Oo, ng mga... naganami. Ibagi niya, no? Oo, Ibagi niya pa. nakikisabay Volunteer lang na, Oo, grabe. Nano pa kumatunan pa sa ni Kabanderang Joshua Kenneth Anas, no? Na-alert na wala pa man. Wala pa. Hindi, kaya na na. Hindi na mag-alert. Bisan on the spot pa nga invitation. Hindi akigang kita ni Ma'am Ami. Dapat ilaong tanay si Kabanderang Joshua. Anyway, mayong gabi kay Mary Joy Ame. Good evening ng Ame. Noy Real. Mayong gabi. Mayong gabi, Hi. Mary Joy. Kay Ma'am Angie Javier. Mayong gabi, good evening DJs, Yummy and Pretty. Hello, Ma'am. Salamat, Ma'am. Thank you. Ari lang ko diri miss you all. Hi. Diin ikaw. Di ka naman nga pinsa. Pinsa. Diyos ko. Manok lang. Halong kada Sir Jason ko din ka man. Ari lang man kami di. Padala lang di galing ara na haway na ko utang. Hindi, alam niya, hello ka alagad may. Ara na haway na kuutang. Joke lang, ikaw bala. Okay lang na yung ang mga panamyaw niya. Ang importante yung pagkaon. Oo. Mag-abot diri sa amon. Padal ilang kami di ha. Maulat lang kami di no. Tugtog sa katugtuban.
Ugoy. Salamat, Sir Jason Bido. Ay, mayong gabi kay Ma'am Jobas Manzanares Oquendo. Good evening mga lodi, guwapa may kagwapo, real. Musta da sa aton halong kita, tanan-tanan, God bless us all. Wow, thank you so much, Ma'am Jopaz. Okay pa man, di lang, ba, gid, Ma'am. Ma? No? Ginawa pa man kami ni Alagad, May. Oo, sakto lang. Oo. Buhis pa may. Pero subo-subong bangod kay nagadamo pagid ang kaso sa Oo, COVID-19. gani. Subong adlaw daw 42 o Grabe. 40 ang nabalhag diri sa bilog nga probinsya. Kag sa 40 nga ina no, 22 gid diri ang sa syudad Sang Rojas. That is why napanawagan naton sa aton nga mga kalagad nga maghalong gid kita kag masami nga sundo naton no mga minimum public health protocols kasubong sa pagsukod sa face mask, face shield, ang social distancing no, importante gid kag ang masami nga pag-disinfect sa atong mga kamot, pag-alcohol dira, pag-sanitize or pag hugas sa atong mga kamot. Kag before kita magsulod sa balay, mas maayo gid no nga naka-disinfect kita mga kalagad kay kung may mga tigulang kita nga upod, mga kabataan, mas madasig sila nga manatnan no sang virus kung hindi kita maghalong. So halong always mga kaalagad. And may gabi kay Ma'am Dorothy Joy Bilyoso Danieles. So, kamusta, Ma'am? Salamat gid sa pagtutok diri sa aton. Sakay, hello Father Toning Bautista. Ara ka dyan? Or nagalantaw man si Padre. Ay, sa mga na-miss natin. Pero shout out no sa kay Father Anthony Bautista kag sa tumuluo no sang Black Nazarene Mission Station. Ano? Nalipat ako eh. Black Nazarene Mission Station, no? Jesus Nazareno Mission Station sa ginpadala nga bulig nga mga uga para sa aton nga Caritas Kindness Station. Wow, thank you so much. Diba? Buhi sa gihapon ang kaalawan, no? Bisan magkanhano pa sa kalibutan. Nice. Yung mga Pilipino, ya doon na inaayan, no? Nga may pagkaalwan, kaya may pagkabalaka sa isa kag isa. That's why ginapasalamatan nato na mga tumulo sa Black Nazarene Mission Station dira sa Barangay Baybay, Rojas City sa pagpamuno ni Reverend Father Anthony Bautista. Nauna lang ko halin apas man si Cardi sa pagbalik-balik ko da. Ahoy. Hindi ka naman nagalin halin, nanoy. Oh, good night. Wendy, Nano ni mga ka? Good night, Noy and Nang yung mga na. yung mga Okay ka lang viewers ga? daw. Stress ka masyado. Kaya stressful. Subong good night na. Gani, ano ba? Tulog ka na, girl. Ay, temprano pa, Wendy. Good night na. Diyos ko naman. Grabe sila, oh. Tulugan nyo kami, ha? Tingwa kami mga ina, no? Oo, gusto namin nga masustain pa mo energy as talas 9, maluoy Yes, ka. sir. Pero- Pero magtulag, Diyos ko. Pero thank you so much, Gin, no, sa mga kalagad naton. Kag, agad to nga pwede na kamo makashare, kag maka-join sa aton nga pa-raffle for tonight. Bust it open. May may 20 ka slots kita mga langga nga mga kalagad. Nagatutok sa aton sa Facebook Live or ang mag-text sa aton, may isa ka pwede nga mahatag nga number or lucky number nila. Pero ang magtawag, duwa ka mga lucky numbers, mas dako ang chance nga mabunutan ka mo Yes. or mapilian ka mo sa aton nga per-raffle nga makaangkon sang sekreto nga papremyo nga iga-flash mo naton karon no diri sa aton nga pagpangalaga. Agud to nga maka-start na ka mo. Actually, pwede. aran eh. Alright. Sino? Naka-flash na sa aton screen kanina pa. Okay. Aran na nagali, oh. Aton nga Istorya of the Night. Yes. In fairness, marami ang pagplastar ni Alagad no. Maria Jean Lorin, di halata masyadong stress. Okay, anyway. Sa mga luyag magpasakop sa aton nga question of the night. Sa aton nga istoryahan. Oy, maayong gabi dali kay Sir Marlon Garbo. Hi, maayong gabi, sir. Wow, Sir Mayang Gabi. Wow, Sir nagalantaw Marlon sa... this is Bong. Beautiful. Palitan? Oh, ang buta din kayo nalipat na ko kung diin si Sir Nasay. Tama. Sa Panitan. Sa BFP Panitan. Sir, Panitanan yung gano'n ko, sir. Oh. Puya gali ni Sir ni Kapitan dito sa Sir, wala tayo ka, no? Pero lapit naman lang, sir, ha? Mga musta ka na da. Anyway, thank you so much kay Sir Marlon. Saludo sa aton nga mga kaalagad, no? Nga
firefighters dira sa Bureau of Fire Protection Panitan Wow! na ginapamunuan ni Sir Marlon Garbo. Sir, Papabalik De La Rosa, ka. sir, ah. Hindi, joke lang, sir. Okay. Ay, wala tayo na shoutout do gani Sir Oh, Marlon, no? gani! Subong lang natin Isa yun ini si sa Sir pinaka ginaidulo naton sa pagpangalagad, no? Kag magluwas nga idol sa serbisyo publiko, idol man ini sa kaaluwan. Salamat kid sir, no? Happy listening or happy viewing Doon na nakadako ka kay Sir. sir, no? Anyway, sa akon ginahamag kagay ng mga kalagad, pwede ka mo magpakigbahin sa aton nga istoryahan ta segment. Pinagi sa pagsabat sa aton nga question of the night. Kung may luyag ka nga ipalayag o kung isinggitan sa kalibutan, ano ina kagnaman? Okay. I love you! Ha, kita! Sarang iya! Sarang amdika! Sarang dago! Ano na siya yung May na-excite na ako. May nami ang ano. Duda mo ko yung singgit. Oh. Okay, kahapon din sa ulog naton, no? Ang World Press Freedom Day. Okay, Ini bilang pagkilala sa aton nga kinamataron sa pagpalayag. Nga nasandig sa mga kamatuuran. Yes, oo. Ang bala nila may communication pantry man. Oh, Maghambal, maghambal santo sa nahibaluan. magsugid santo sa kamaturan. Dapat lang. Tani mo man yung ano, no? Ang tawag sila, ang panindugan sa mga chismoso kag chismosa. Ay, Maghambal santo sa naibaluan, no? Wala na dugang-dugang, sino na sa imo naibaluan. Magsugid santo sa kamaturan, matungod lang, no? Ay, hindi na to sila yung chismosa ya eh. Kasi syempre Chismosa yung mo Japon kay gapalayag sila sa Oh, ilang mga Amin ang gali. Oo. Atod ka. Oo, di ba? Palayag sila sa ilang mga naibaluan. No? May ginasinggitan sila. May kausa sila. Ay, grabe siya. Dapat Tawad sa ya. inyo lang naibaluan kag sa inyo sa kamaturan. Oo, kita tanan, especially nga, tawag sini, adlaw-adlaw kita nag-communicate, damos sa mga information sa balibot nato. Importante ni mga kalagad, no? Maghambal lang kita sa ato na ibaluan. Hindi mo na pagdugangan, diba la? Hindi mo na pasubrahan, hindi mo na pagpakulangan, diba? Sakto lang. Sakto lang. Daw ikaw, gaginhawa lang. Ganon. Oo, tapos, ano ganito, magsugid lang santo sa kamaturan. kamaturan. Ay, nako. Anyway, so manami ang aton nga question of the night, mga kaalagad. Kung may ara ka sang luyag nga ipalayag o kung ipas isinggitan sa bilog nga kalibutan para kay Anay na. sino, kaganay na. Diyos ka naman. Naman Diyos gusto mo ko isinggitan. naman. Ang kausa. Punitin ang sedula. Palatin ang pidula. Agoy, agoy. Tapos gusto ko pag yun, ding, ang bato. Tapos ang iyakan, di, ang balat. Uy, go, bra, nagaliya sa construction. Gali ang mga construction workers, gali sila yaga daw anay. Diding lang ang ano, panahon. Agoy, mga langgama kalagad, nga pamati sa aton sa radyo or nagatutok sa aton sa Facebook Live. Again, pwede na kamo makapadala sa inyong mga sabat. Pauna-una ni ha. Anan. 1 to 20 lang aton yung kwaon. Kay para mas gamay, pero Mas mas dako dako ang ang chance na kung padaog Diba? di ba? Naka 1 to 100 kita dito. Tapos lima man aton bunuton. Tapos di pa mabunot. Ay nga kita tanan. Kay kung 1 to 20, lima aton nga bunuton, pwede nga ang lima ina may ara gid premyo nga madag-an. oo. So, pauna-una lang mga nagga, pwede na ka comment sa aton comment section sa Facebook Live or text sa aton nga hotline number. 0907-621-6650. Salamat! 0907-621-6650. Yes. Thank you so much sa mga nagapamati sa atin sa ilang mga radyo. Go Wow. lang, tawag lang. Okay? Kasi, kay Ma'am John, nagaro ni kagay na, you are a blessed person with an important role to play in life. And God is watching over you with love, mercy, and compassion. So, be the best that you can ever be for God's purpose. Begin your day with thanksgiving, sprinkle little acts of kindness every chance you can, especially to the least, the last, and the lost. And end
end of the day with a grateful heart for having imparted God's presence to everyone you met. Stay safe and God bless. Wow, may pa quote pa si Ma'am Gali. Oh. Gani. Hi, mayong gabi ginagreet ko si Mamang, si Nanay, kag sa Balay Dalayunan, si Noy Ariel, si Noy Timmy, si Noy Vicente, si Nang Cora, si Nang Lynn, si Nang Jonah, si Leah May. Ginagreet ko man si Joshua, si Toto, si Marga, si Elias, si Jethro. Ang nag-greet si Abelnis, ang barangay Tayog Sigma, Kapis. Tayog o Tawog? Tawog. Tawag ba na? Oo. Good Anyway. gives. Alagad Mike, Alagad Real. Hey, miss you both from Maymay. Hi, Maymay! Thank you, Uy, Maymay. nagmamati si Maymay Subo. Si Maymay tuwing nagligat ang Oh, nagdaog. hindi paludan na siya. Okay. Oh. Kaya may si Maymay, may si Memay, may si Oo, Princess. sa sunod dapat Oo. ano na lang, May na lang. Sige, keep on sharing your thoughts mga langga, mga kalagad sa aton nga story of the night. Diri sa aton nga palatutunan sa storyanta. Kaya again, no, ibutang yung man yung lucky number para madala naton sa aton nga pahampang sa kahanginan. Ano ba yung namin nga music, no? Pwede makamugali makapalabot sa inyong mga request nga kanta or pwede makamamaka-greet sa mga nagasaulog sila nga birthday, happy birthday. Sa mga nagasaulog nga sa ilang anniversary, happy anniversary, happy sari-sari. Sana Kung ano pa all. na. Sa ulugayo lang ano na? But everyone is the same. Anong title? Oo, may nagpa-request si Neo. okay. It's okay if you forget me. Ay, Oh. it's okay if you forget me, you. Charot lang. Anyway. Oo, yes, mga kaalagad. So, keep sending your answers para sa aton nga question of the night. And pwede gid ka mo kapanawag, pero syempre makaistoryahan na kita. Personal. Charot, personal. I mean, syempre, iba ginang chika-chika. Oo. Oh, gana niya. Nang mabatian namon kamo sa Yes, kanina. oo. Kaistoryahan na gid kita balhaw. And Oh. what's more interesting is that mas may chance ka mo nga magdaog sa ating mga amazing na mga papremyo. May duwa ka mga lucky numbers sa inyong mga kuha. Diba? Yes, Game na? yes. Game na! Okay. 7:39 sa gabi. Magabalik ato nga programa matapos ang aton mga matahom nga ambahanon. Standby mga kalagad. Bye-bye for now. And I wait till the feeling hits. Maybe I just haven't let it sink in. For 3 years we were living together. Held me like you'd hold me forever. Didn't think that heartbreak would feel like this. From everything to nothing at all. From every day to never at all. And everyone says that I should be sad. Is it normal that I don't feel sorry for myself? Care if your hands touch somebody else. Wouldn't get jealous if you're happy. It's okay if you forget me. I don't feel empty now that you're gone. Last time it didn't mean nothing at all. But I'll tell you what the worst is. It's the way it doesn't hurt when I wish it did. Patience is the thing that I learned from you. That some things can't feel wrong even though they're true. Went through all the hard times together. Kept me calm when I'd lose my temper. I'm just really grateful that I had you. From everything to nothing at all. Every day to never at all. And everyone says that I should be sad. Is it normal that I don't feel sorry for myself? Care if your hands touch somebody else. Wouldn't get jealous if you're happy. It's okay if you forget me. I don't feel empty now that you're gone. Just I mean it didn't mean nothing at all. And I'll tell you what the worst is. It's the way it doesn't hurt when
From everything to nothing at all. From every day to never at all. And everyone says that I should be sad. Is it normal that I don't feel sorry for myself? Care if your hands touch somebody else. Wouldn't get jealous if you're happy. It's okay if you forget me. I don't feel empty now that you're gone. Just I really didn't mean nothing at all. And I'll tell you what the worst is. It's the way it doesn't hurt when I wish it did. I wish it did. The most music in the evening. Most music. Sa buhay nating ito, marami kang makikilala. Ngunit kahit ano pang gawin, parang laging may kulang. Magtiwala ka, maghintay na siya'y darating sa tamang panahon. At masasabi mo na lang na ikaw pala ang hinahanap ng puso kong nag-iisa. Ikaw pala ang kasiyahang papalit sa kalungkutan kong nadarama. Ikaw lang at ako hanggang sa dulo. Kahit ano pang sabihin nila, ikaw lang talaga. Hindi na makapaghintay na makapiling ka. Para bang ang bigat ng mundo habang wala ka? Kailan kaya kita maakan makikilala? Di ko maiwasan ang kaba. Magtiwala lang at maghintay na siya'y darating sa tamang panahon. At masasabi ko na lang na ikaw pala ang hinahanap ng puso ko nag-isa. Ikaw pala ang kasiyahang papalit sa kalungkutan kong nadarama. Ikaw lang at ako hanggang sa dulo. Kahit ano pang sabihin nila, ikaw lang talaga. Ikaw lang talaga. Ikaw lang talaga.
Binago mo ang lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Kapag ika'y lumalapit, ako'y natutulala sa'yo. Magagandang ngiti sa akin, at sana'y mapakinggan mo ang awitin kong to. Iisa lang ang pangarap ko sa mundong ito, ang makasama ka sa araw-araw at makapiling ka sa habang buhay. Huwag ka lang umalis, huwag ka lang lumayo. Dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Huwag ka lang umalis, huwag ka lang lumayo. Dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita nang dumating ka sa buhay ko. Binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Bini-bini, alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman lang bigla ng puso. Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito.
sa'kin ang tumatakbo sa isip mo. Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Binibini, sabi mo noon sa'kin ayaw mo pa, pero ang yakap ngayon'y kakaiba. Hindi ka ba nalilito? Totoo na bang gusto ko pag nanglabanan ng puso? Alam kong mahal mo na ako. Kung ganun, halika na't huwag lumayo. Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM pa rin. The best pa rin. Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. Sa Luzon, Luzon, DWAL-FM. DWAM-FM, Batangas, Batangas, DWBL-FM. Pampanga, Pampanga, DWJO-FM, Infanta, Infanta, DWBS-AM-FM. Legazpi, Legazpi, DWMX-FM, Isabela, Isabela, DWRVAM. FM, Bayambong, Bayambong, DWVM-FM, Lucena, Lucena, DZEA-AM. Lawal, Lawal, DZGN-FM, Sorsogon, Sorsogon, DZJO-FM. Baler, Baler, DZNS-AM, Vigan, Vigan, DZPAAM. DWWM-FM, Abra, Abra, DZSB-FM. Calapan, Calapan, DZUL-FM, La Union, La Union, DZVTAM. FM, Occidental Mindoro, Occidental Mindoro, DZWM-AM. DWTJ-FM,
Alaminos, DZWT-AM, DZWR-FM, Baguio, Baguio, Spirit FM 98.3, Masbate, Masbate, Radio Maria, Tarlac, Tarlac at Radio Veritas, Manila, Manila. Sa Visayas, Visayas, DYAF-AM, Bacolod, Bacolod, DYDM-AM, Maasin, Maasi, DYKA-AM, FM, Antique, Antique, DYMI-FM, Calino, Calino, DYOZ-FM, Iloilo, Iloilo, DYRD-AM, FM Tagbilaran, Tagbilaran, DYWC-AM, Dumaguete, Dumaguete, DYRF-AM, at DYDWFM, Cebu, Cebu, DYDW-AM, Tacloban, Tacloban, at sa Mindanao, sa Mindanao, DXCPAM, General Santos, General Santos, DXDB-AM, Malaybalay, Malaybalay, DXDDAM, FM, Ozamis, Ozamis, DXGDAM, Bongao, Gao, DXGN-FM, Davao, Davao, DXHMAM, at DXDV-FM, Mati, Mati, DXMMAM, Hulo, Olo, DXSN, Surigao, Surigao, DXMSAM, at DXOL-FM, Cotabato, Cotabato, DXNDAM, at DXDM-FM, Kidapawan, Kidapawan, DXOMFM, Coronadal, Coronadal, DXVPAM, Zamboanga, Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang Radio Network na angat sa iba, angat sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN. Orasio Empera Orasio Emperata agud amnigan batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may lugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sang pangabuhi kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon nga tulukon mo kami si mahigugmaon kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom kag pabasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami nga tuytiyan mo ang mga tawo nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong sa sini nga balatian kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers. Agud ila maatipan ang mga masakiton sing mga ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakot sa ilaging sumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligi yadtong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga kinakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining krisis, kag magatuytoy sa amon sa pagliso kag sa pagpakasantos. Hindi maon ang radyo. Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na. Sa mga malinong ang kagawgihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Estoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo.
Istoryahan ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape. DJ Yummy, kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi. DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Ang oras ay 88.1, Kadar FM Philippines Standard Time, alas 8:04 sa gabi. Jason Derulo. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Alright, balik na rin mga kalagad sa ating natutunan story ang taas sa gyapon mo DJ Yummy. Kag DJ Pretty! Ay, basta! Basta namin napanyapon niyo. Kamusta naman? Sana all nakapanya. Kamusta usang to na? Meron ako nakita sa comment, nagkasakit ng yung chance ng nilantaw sa Ay, naman sakit. O, namang dan pa tao. Wala kami ba na bulong? Ang mga bulong sa sakit sa isang tiyan niya, mga alternative nga na bulong, bigla. Sa una, ginatampol-tampulan lang na. Ginapalit-palitan na. Efficient nga na. Subong niya budlay na magsakit ang tiyan mo ng ga. No? Kaisa sa mga sintomas sa COVID-19 ang sakit sa tiyan. Oo! Experience mo na, no? Tanan yung sintomas. May ubo, may ano tawag sila gapang hugot ang imong dugahan, sakit ang tiyan, pabalik-balik sa CR, tanan gila lang ga. That is why amo na panugyan naton, no? Hindi mo mahambal, no, sa kangina ng tawag sini unless wala mo na experiensyahan, di ba? That is why please lang, no? Sundon nato ang mga minimum public health protocols. Agud malikaw kita kag aton nga pamilya. As in, budlay-budlag katama sa sitwasyon mga langga igo kamo sa COVID-19. 8:06 mga langga, and it's time to read all your comments, all your greetings, all your messages. Your messages actually, madamo siyang nagpalabot sa ilang mga mensahe. Kaginabuksan na nato, no, ang ganaan. Wow, ganaan. Sa pagpanawag para sa mga gusto magtawag, para duwa ka mga lucky numbers ang inyo nga makuha sa mga gabi. Diri sa aton nga pahampang sa kanginan, makapatawa ka na, may papremyo ka pa. Practice ka anyway. May gabi sa kay Sir Georgie Danieles. Good evening, ang Baliwandi. No, nagdaog ka lang 500, nagliga. Ay, ako na. Oo. Ay, pwede. Pero hindi dala. Nadlock siya ko, no? Ay, sus! Nadlock ka pa, nagliga, nagdaog di. Tapos subong, nadlock ka pa. Anyway, malay natin basta magdaog liwat subong si Wendy, no? Keep on, ano lang sharing. Streaming. Kag sharing sa aton nga antong live streaming subong nga gabi. Gina-invite naton tanan, no, nga paki-share nilang sa aton nga live streaming para mas madamo pa ang maka-ambit sang patawa kasadya kag pa-premyo mga langga. Katanas nanay, tatay, toto, sinday, sante, siyang cool. Maninoy, si Maninay. Lolo, si Lola. Lolo ko si Lola. Mas madamo pa na eksperyensya. No? Madamo na ma-share. Tama, Sige. Kay Ma'am Joe Pasman sa Resokendo, mas malala man diri sa Hong Kong. Ay! Mandatory ang swab test kag ang vaccine mandatory man sa mga OFWs. Pero nakipag-istorya na ang consulate diri sa Hong Kong
government, grabe na diri man hay sa ano pa ini matapos ang COVID-19 God is protecting us halong gid kita. Gani man. Oy, amo man ang na-wish naton ma'am no matapos na ini. That's why no kinahanglan gid naton mag cooperate man diri labi na diri sa pungsod Pilipinas. At least dira mama mandatory ang swab test no. Tani diri man no. Dugay Dili naman ginalikawan na ang swab test. dugay man na naton nga panawagan no ang mass testing pero wala gid no wala tsansa pero amo lang na no pa bakod na lang kita kag of course magsunod sa mga minimum public health protocols. Shout out sa mga youth sa Cagay Parish kag sa duwa ka pari sa kumbento kay Father Diggs kag kay Father Junjun mayong gabi. Hi, Sa shout mga out. mga kalagad nga pamatan-on dira sa St. Vincent Ferrer Parish sa Barangay Cagay, Rojas City. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Yes. Gabi na sa aton nga mga mahugod, maaluan kag mapinalanggaon nga mga kaparian dira kay Father Digno Hore kag kay Father Arthur Adricula. Father Junjun. Namiss ka mamaladri, no? Sa Kadar FM. DJ Bike ka Art, naman, no? DJ Bike ka Art. naman, DJ Art. Busy gid Okay, may gabi kagina no kay Sir Marlon Garbo. Kay Ma'am Angie, we have DJs. Ay. Sakit man siya namon kakatawa sa inyong nga duwa. Ang kalinong kagkasulay sa kalibutan. Sabat na ni Ma'am sa aton nga sa aton nga pamangkot tama ho. Oo. Amo na yung gusto niya nga isinggitan. Isinggitan ang kalinong kuno kagkasulhay sa kalibutan para maging happy ang kada isa kag magaan ang papagabuhi naton sa kalibutan. Oy. Wow. Ang lucky number daw ni Ma'am Angie is number 2. Number 2. Okay, wala na number 2. So last na ini nga number ha. Wala pala pero last na. Thank you so much Ma'am Angie no sa imo gin-share ay mga istorya no kung ano yung mga luyag isinggitan. Number 2 si Ma'am Angie no. So wala na number 2 lang ga. Pangita na kamo sang iban nga number. Gusto ni Ma'am Angie isinggitan ng kalinong. Sa kasulhay. Kasulhay. Sa kalibutan. Paano mo singgitan, Ma'am? Voice message bisamon mo. Paano dabe? Ako siguro tayo matapos na yung COVID-19 para makapauli na kami. Ay, matapos kini Mama, don't mas worry. maayo man ang gusto isinggitan ni Ma'am Joe Paz, no, ang ipalayag sa kanginan or sa kalibutan nga matapos na ang COVID-19. Hopefully, no, makabalik na kamo diri Ma'am sa aton kag makakita-kita kita. Naman namin guro no, nga aton nga mga kaalagad sa abroad. Wow. Magkita-kita kita diri no. Oy. Ani. Highs. Highs gini. Sige, salamat Ma'am Joe Paz man sa Nares Okendo. Oy, gikan naman kay Sir Leandro Had. Good evening, DJ Yummy and DJ Pretty. Ko ang pahambalon ng luyag ko isinggit sa kalibutan. Tani, matap na nagid ang COVID-19 para makapagapangabuhi na kita sang normal. Nga wala na kita sang kadlokan kung magpanglakaton kita sa mga lugar nga gusto naton kadtuan. Although, tagsindo halos actually may mga nabasa na ako sa mga text na natin, no? Amo man na ilang ginasinggitan. Siguro naman, tanan kita minang handom. Syempre, ibagid yang nabaylos ang COVID-19 sa aton pangabuhi. And syempre, kaluluoy man niya. Kung makaluluoy ang mga nagmasakit, makaluluoy at mga medical frontliners, madamo pagid sa mga kaalagad ng mga abyan naton nga mas makaluluoy. Kay tungod halos wala na sila sang makaon, kinadulaan sila sa trabaho bangod sa COVID-19. Sir Leandro, thank you sa imong nga sabat. Kag imong nga lucky number, paki-comment na lang diri sa atong comment section para may... Jason ha. Ikaw, Jason. Huwag ka magtinunto dito ha. Wala pa ikaw sa sabat, nag-lucky may number ka na. Tapos lapaw pa. Lucky number 24 pa. Asa na kita 20? Pero sa Jason, 20 manay, lang. bago ka makatag sang imong lucky number, pili ka sa 1 to 20 ha. Ang sabton man ay aton nga story of the night. Kung may luyag ka nga ipalayag o kung isinggitan sa kalibutan, ano ina kag ngaman! Ngaman! Man! Muna sabat anay bago number. Tama man. Tonto timo nga. Huwag kang gahaman, Jason. Salamat, yes. Okay, good evening, Noy and Nang. Para sa akon, ang luyag ko ipasinggitan nga, oy,
Palangga ko siya. Ay, singget, be. Paano singget? Palangga ko siya, pero wala iya ko na sa pakat. Pero wala ako na sa pakat! Gusto ko lang, Tani, sa subong at tiyempo, kinahanglan gid naton magbinuligay sa tanan nga bagay. Kaysa sobra kapigaduhon subong, kay sobra kapigaduhon subong. Kag Tani, hindi na kita magpa-hindi sanay. Sharing is loving. Sa subong at tiyempo ka, gusto ko ipagasinggitan sa kalibutan nga maghalong gid kita always and stay at home. And lastly, kabay pa nga may kalingnong kag may paghangpanay ang mga tao subong. Ang lucky number ko is 19. 19. Mary Joy. Ay, thank you so much, Mary Katungod Joy. mahaba ang sabat ni Mary Joy. Oo, sa imo ng 19. Salamat sa 19. Thank you so much sabat ni Mary Joy. Oh, grabe no. Isigitan, Bing. Plangga mo siya. Oy. Pero wala ka man yung sa paka. Wala malain, no? Plangga mo siya. Pero wala lang sa iya. Ay, kalainord. At apasak, ano? At apasak. Apakasakit. Sakit. Sakit. Oo. Masakit naman daw. Apakasakit naman, Lord. Ganito din ang buhay yan. Anin natin Pero salamat Mary Joy. At least may may bawi man sa uli. Oo, gani. Ay, madugang pagit siya man Ay, siya man gyapon. Siyempre, hindi gid madula ang gusto tagit isinggit ang maging okay na ang tanan. Kung madula ng COVID para back to normal na kita. Kay damo naging subong ang nagaantos nga mga kauturan. Kabay pa nga sa piyak sa sining nga pandemya, maging matatag kita tanan kag hindi magsuko. COVID lang ni may Ginoo kita nga mga gabulig sa aton. Always pray kag magsalig sa iyo. Lakpak. Iba si Mary Joy. May hugot. Grabe, gid ya. Oo. Kay tungod mahaba imo nga sabat. Ay, hindi. Kay tungod duwa imo nga sabat. Sa imo liwat ang number 19. Lucky 19 gyapon. Ayupod ko na sa aton nga ayupod ko na sa aton nga mga silent prayers malay mo. Yes. Okay, maayong gabi. Galing DJ Yomi and DJ Pretty from Hello! Maria Rica May Pablo. Sa aton kalagad volunteer, Maria Rica May Pablo, may gabi. Ay, we'll see you soon. Ay, may gabi sa kay Andrea Bell Fernandez. Shout out ini. Ay, Wala laging comment yan. Kay Aaron Dave Varcas Co-Ed Go. Mahilig sila may mga pa-co-ed ko. Ay, siguro sa online class. Diba? Wala. Hindi pag-i-add ni teacher kung wala sang co-ed. Atod ka, seryoso. Hindi base lang. Pero feeling ko minamay. Go! Kasi naman Kamala, mag-ilis go! no? Okay, go na. Go, Ay, sabat comment ko na. no, Aaron. Ang ay. good silingohin. Sabat Ayun ko lang, no. nag-comment sang hearts Aaron. Ay, Base sila man nila duha. Ay! Damo lover diri sa aton nga grabe. nagatutok. Iba kayo iba kayo. Oy, damo hearts Aaron Aba. Salamat Aaron Dave Varcas. Shout out sa imo. Sorry pag Oy, sis! si Anthony Castaño sis. Comment na sis. Comment na sis. Welcome gid ka mo, no? Yes. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your love with us. Pwede ka mo makakomment sa inyong nga sabat sa aton nga story of the night. Kag pwede gid ka mo no makakomment sa inyong lucky number kag magdaog sang sekreto nga papraneya. Sige, comment na managa. May gabi kay Liza Generale. Hi! Oy, ara na nagsabat na. Oy, si Sir Benedicto Aquilio, thank you so much for watching. Okay. Rina. Gusto Silingan. ko, iba. May sabat Baw, lawig-lawig Okay, sige. Mga tatlo kapanin. Araw, hindi magid ni essay, ha? Isa man lang sa mga madaga mo di tinapay. Thank you. Thank you. Sige, Anyway, gusto ko ipasinggitan akong friend na heartbroken. Ako di, ikaw bit. Nag-shoutout pa siya. Si Andrea Bell Fernandez. By nada si Kwan. Kung maisog kay Sigitang pangalan. Hindi ka na mag-asa. Masakit balain na. Agoy. Kung na-fall ka gid sa iya sang tudo, kaon lang molo. Kung gusto ka gid niya, dapat may paraan siya para magka-time sa imo. That's good. Very good. Tama Gusto ko kalaykay. lang,
Gusto ko lang. Drink siguro si Baby Girl. Hindi ka na mag-asa, Goro. Hindi. Gusto ko lang, hindi ka na mag-asa. Asa Oo. para di ka masakitan. Hindi pa na saguro ang plan ni God para sa imo. The right man will come to you In the right time, in the right and the right time, and the right place. place. Tiwala lang. Ay, din pa. Naluoy na kubi si imo. Grabe siya. Naluoy na kubi si imo. Sige mo paramdam sa iya. Wala niya manapahalagahan ng effort mo para magkamusta sa iya. Huwag ma-fall ng todo sa maling tao. Pero tuod, drink. Tama, drink guro ang tawag niya. Drink. Move on na Move on sa na. iya. Lucky number is A. Number Aron, A. may istorya siya sa ako ni PM niya ako, Marta. May like guys si Alagad, si DJ Pretty. Ay, joke lang. Always ko lang hinahambal sa mga kapalisin ng sitwasyon. Always choose to love yourself, no? Kung hindi kaya ikaw palanggaon sa mga tao nga gusto mo tani nga magpalangga sa imo, hindi na pagpilita. Grabe ka, Laygay. Nagdugang pa ako sa laygay niya, no? Actually, grabe, no? For sure, grabe man experience si Sir mo. Siguro isa man siya sa mga sa mga tawag sini. Kapila na naghambal nga tama na girl. Best, tama na. Tama Best. na. Naku, uy, naku. Tapos, the next day na naman, ginistorya na naman. Please, okay na naman kami. Ito sa best. Ara naman. Bes, ano ba? Hangag ka? Charot na naman. Si Dring niyo, pagod na. Oo. Na-feel ka man namon, Dring. Kaya naagyan namon na. Ay, ako wala ko na nagyan. Asa? I never. I tell you. I never beg for anyone's attention, love, and care. I love myself. Wala ka nag-beg pero nag-ano kaya? Nasakitan, syempre. Ginbay, Wala ka, pero wala ko yung Ginbay luhan, oo. Na. Nagpangita siya sa iban, oo. Ano pa, Ged? Sige. Nakataw! Pero, Tama na. pero drink to din na. Kung hindi niya, okay, please choose to love yourself and respect yourself. If that person doesn't respect you in a way nga wala siya nag-reply sa imo, wala siya naghahatag sa imo sang time, cut the ties, darling. A right man will come to you, tamang hambal, in the right time, in God's time. So, tama na. Diyos ko naman, you have to move on and see how beautiful life is. Dahil dyan, deserve kong palakpak mo lang dyan. Ay, ano ato? Lain na, muha na to. Pero, lagay natin sa kay Drink kung wala gin man siya tuod nag-effort yung mag-contact sa imo, magpagamusta man lang sa imo. Tanan kita damo sang gina-problema sa kalibutan, no? Hindi lang man siya. Pero, akwanta ng anay, panumduman ba may ano man siya? Oo, basta may ginapangamusta pero, kay Ivan. Pero, tuod man, kung may ara man siya problema, pwede man niya na ma-share sa imo, di ba? Kung may problema, gid man siya nga dako-dako, pwede na niya mambal sa imo nga dali lang gid ha. Need ko lang sa space kay may problema ko ha. Di ba? Space your... Space your face. Pero thank you so much kay Grabe naman na kay Aaron Dave Varcas. Tapos kintag daliwat si Mga Andrea. tropa. Grabe gina. Tapos natawa Ay, mo, tama tawa-tawa, na. Mas nagpatawa. masakit na si Andrea. Si Dring. Dring do come true, no? Dring. Drink! Ari lang kami, de. One call away, tawag ka lang. Bisita ka. Ay, hindi pa pwede magbisita. Tawag ka lang kay DJ Pretty. May 090762166650. Para malagayan ka gid sang madugay-dugay pag gid. Joke lang, Mayong gabi kay Christian Ruga, mayong gabi alagad kagalagad real ang gusto ko isinggit sa kalibutan nga tani wala sang may magutuman sa bilog nga kalibutan para happy ang mga pigado kung di siya magutuman. 13, belated happy birthday. Kay Nanay Nelly Valencia. I love you, Nanay. Belated happy birthday. Thank you so much, Christian. Christian, bata ni tama ni Lorna, di ba? Salamat. Number 13 kay Christian Ruga. Okay, salamat. Ang gusto ko isinggit sa kalibutan nga COVID, matunawon ka na. Kay mas maayo nga magbalik kita sa normal nga pangabuhi tanan nga tawo, hindi free sa mga
Hindi free sa mga buhaton ila binagin mag-ubra ka buday kataman daw makitid atong dalan tanan para kung matunaw na si COVID malipayon na ang tanan. Number 3 from Mama Lorna. Mama Okay. Lorna, number 3. Okay, good evening DJ Real and Mai. Luyag ko lang ipahayag sa kalibutan. Wow. Bisan nano kabudlay sang aton sitwasyon subong. Bisan nano kakitid sang aton panghulagon. Kag bisan nano kagagmay sang time nga ginhatag naton sa aton loved one sa pag-updanay. Hindi ini rason para madulaan kita sang paglaom nga kita makabangon. Bongga! Oo. Listening ko no from Banwasang Panay number 9. Lucky number 9. Ano ay From number? Dexter 9751. Karami sa ilang mga 9751, sagot. lucky number 9. Wow, thank you so Okay. much. Mayong gabi no real and may. Gusto ko lang ihambal sa kalibutan ini. Kung sino ka man nga gaisahanon nga feeling mo wala may gapamati sa imo, ara ang Ginoo permi sa luyo mo. Wow. Pagpakabakod kag tuugid lang sa iya, basi pila ka adlaw hindi mo na mabatyagan pa. Garayim sila no. Garayim sila. Nang Sana siguro all. yun sila nga dawa. Ay. Lucky number daw is number 18 from Texter 3080. 3080, lucky number 18. Salamat, kid. Marami sila mga sabat, DJ Yami. Ibagit. Oh, si Andrea nagbalot. Trill. Kaya mo na ang ihambal sa crush mo nga si Liza Generales. Ang imo nga nararamdaman. Hindi na magkauya. Ako na nagatag sang way. Ako niya gusto yung singitan. Actually, hambal ni tawag sila ni Dave. Kasi ito ni Aaron. Ihambal ko ni para siya naman na bahala. That's what friends are for. Sige laglaganay na. Andrea. Ay! Andrea, Liza. Ambal ni Andrea. Liza, ha? Crush ka ko na ni Aaron Dave D. Vargas. Co-ed. Baka naman. Tingala ko mari ako. Dili pa sila nagsundugan na isa Mayari to. ka. Hindi pa sila nagsundugan na isa Sila to. naman nagsundog man tamo. Support lang kami niya. Aaron, palangga na namon si si Liza. Ay, kayuhon mo Aaron Kayuhon mo ang mga ginapang ginapaking bato mo sa kabuhi mo Aaron yan pakpak. Agoy. Sige, thank you so much Andrea sa pagpaibalo sini sa amon. At least At least mabuhinan ng points kagalawan si Liza sa iya scholarship. minus 500 per sige hatag. Per month? Sige, salamat. May gabi DJ Yamin, DJ Pretty. Speaking of Liza, nagpamati o nagatutok sa ato. Iba din eh! Iba din. Kung nadabi, wala na nakita ang comments. May inspirasyon, no? Pero pa dahil sa edukasyon, di sa may inspirasyon. Yes. Para ini sa palabuton. Yes, dapat lang. Sige, oy! Sino ito? Si Jester Evacuado. Oy, hi! Dira sa babaw. Ay, di, sa dalom. Nagatutok sa aton nga pagpangalagad subo. No? Mayong gabi lang da sa imo. Kag sa imo nga darling. Oh, Ay, sana always. iba din. Si Jester. Ari pag ang isa. Ara pa yung isa. Ito naglamig ang ako nga likod pero puno-puno sa Balhas. balhas. Ka-ironic, di ba? Anyway, habang ni Ginapurog ko Wendy. day. Ginapurog ko day. Ay, talaga? What happened? I don't know. Ipakikat sang live. Charot. Hi. Ano mo parehas ko kay Madam alagad ahaw. Apple. Na nag-stop ha? Adal ha. Kaya mo na, kaya mo na. Sabi, pero init-init. Diba? Oo, mainit. Anyway, luyag ko lang ihala. I-shout out. What happened? Sige, padayon matumba man ako na malipong. Hindi na padayon kay Ma'am Baldi Karon. Hindi kaya sige. pa. Kaya pa na. Sige lang, break naman na kita. Sige, Si ikaw Wendy na. Cordoba, Benobo, hambal ni Wendy. Luyag ko ihila. I-shout out sa bilog ng kalibutan to all students nga nag-experience stress kag depression bangot sa online class. I know nga hindi gadi na madali nga feeling, but I want to say cheer up and padayon. Hindi ko na makita ang ibal. Okay, wait lang. Padayon. Ay, may Seymour. Padayon.
padayon sa mga handom, padayon sa ano man ang naumpisahan ta. Isa lang, ini ka-challenge sa aton students' journey. Keep forward, kaibigan, kaya tani. Adja, number 17, Liwat. Good evening, Liwat Noy. And nang later na ang good night. Wow, salamat. Sino ito? Si Wendy. Ginlamig ka lang. Sino ito? Okay ka lang? Wendy, DJ Yami? number 17. Okay. Okay ka lang? Kasi ang Pag-roast mga nagpapamati sa radyo Kala, bala. inabiyaw, mainit. Tapos pa, sinubunubuan na lang. Okay. Nan. Ang magpapamati bala sa radyo, medyo na ano okay na. para hindi din magtutok. Okay, sige. Sige, okay doon. Ara na, naglamig na sa tiyo. Siguro may na, no? Sige, salamat Wendy. Mention, ano ko no? Tama. Mention ko na GBG. drink. Sige, balusay ka mga doa. Sige, okay Ron, mention May Mention isog ka, na. mention. Basi madaog na ako tinapay. Nami dadakon Andrea Bel essay. Fernandez nami dana akong essay. Bantay-bantay lang. Naka-move on. Naka-move on na sa ako no DJ. Tungod sa advice nyo sa iya. Thank you daw. Wow, agad-agad Agad-agad Oo. Grabe. Dapat rin sang eleksyon, no nagapili ka sang tawo no nga makabulig sa imo. Kang hindi makawasak sa imo. Nan! Diba? Oo. Always choose the person who chooses you also. Diba? Diba? Arte-arte na naman. Diba? Pilihan mo ang tao nga nakikita man ang worth nimo. Of course. Okay, pero kay Aaron ha, wala ka pa naka-essay sang imo yung nagsinggit kay Liza. Ako na actually ako nahulat. Kay sila isa may ara may nagsinggit para sa iyo. Diyos ka ba? Gamalay mo! Tama na! Tama na! May priorities ako! Importante ang scholarship. Oo. Kaysa sa relationship. Okay, oo. Hindi maabot gina, ano? Gapang muyo kami dito. Maninay lang galing kami. Pero importante, no, makatapos ito sa eskwela, makapangita kami sa mga trabaho. Mabuligan niyo yung pamilya. Kag makatukod, makamusang kung galingan yung pamilya. Diretso ko na, Kaya total, daw mo na eh. Dito man siya pakanto eh. Wala na kuliko, dire-diretso Okay. Oy, nagpa-thank you sa Andrea. You're welcome, love. Okay? You're welcome, darling. Salamat. May gabi kay Sir Hernan Solano Claveria. Hi. May gabi kay Kamusta? Sir Okay lang Hernan. kami, sir. Ikaw da, kamusta, sir? Salamat. Naulok ko sa shoutout mo. Sen, olok siya ko na. Actually, kisugo naman si Andrea. Amo na i-comment mo ha. Ganun daw si Liza. Subuay na lang ni, Boss lang DJ, 5 kakupon. Ako na sa iya, ginasulat ko pa. Pwede di mo, ano ka alagad no? Oo, gani. Tamo, may pa ng lagbong na naman siya din, no? Siya yung kilig na Kung kilig. niyo may nakita. Ako kilig. Oras na ton, 8:31 sa gabi. Dahil may dugang pa din alagad Actually, man. damo nag-message. Wait lang. Bago pa man ako diri nga kurugon sa todo-todo, no? Hindi nang padalom ko na. Kaya daw diri sabi naman nagtutok na, ano, Oo, iniman. iniman. Anyway, dali lang. Or sige. later na lang pagkatapos na lang kainin niya. Hindi pa dayon na. Hindi, kita. Kaya mo pa. Hindi, ikaw lang ako Kaya pa, napanumdum padayon na. Kung ano man ang mata mo sa imo, ha? Charot lang. Anyway, good evening, no? Really nang May. Ang gusto ko isinggitan sa kalibutan is tani makagraduate ko nga buhi pa parents ko. Ang gaya. Oo. Ang lucky number ko is number 3 from Texter 4434. Makagraduate ka na, love. Kaya mo na, bibi. Ikaw pa. Ikaw pa ba? Oo. Sino to? Si Texter 34. 34 4434, ganit. 4434 number. Lucky number niya is number, may nara na number 3 kay Ma'am Lorna. Nauna na. Kahit Texter 4434, kakit-change na lang sa imong lucky number. Damo pa man available. Next. Wala na. Ang arinig mga numbers, 2, 19, 8, 13, 3, 9, 18, 5, kag 17. Sa liwat? 2, 19, 8, 13, 3, 9, 18, 5, kag 17. But we can work this like an Wait, daw mo na may song request para kasi siguro next sige. natin nga ano. I mean, ang next natin yung episode is para sa mga ano na naman, Mother's Day na naman, diba? Yung Mother's Day special na naman kita. Mas ka magtinagis naman. Salamat ang requested nga song ni Ma'am Lorna para daw kay Mama niya. Salamat, bye. Siguro yung Constantino. Diba nag-assume? Salamat by Ma'am Lorna. So,
Pangitaon ta din. Oy, baka basi pwede na iupod yung ang nagkanta, di ba? Salamat sa'yo, mga sumuna. Salamat, Gid. And ang available pa din ng mga numbers, number 1, number 4, number 6, number 7, number 10, 11. Ano pa? 12. 12, Oo, 14, 15, 16, and 20. May 18 na. May 20 last. Okay, pwede pa kamo makahabol sa inyo nga mga sabat. Sa aton nga story of the night, kung may luyag ka nga ipalayag o kung isinggitan sa kalibutan, ano ina kag ngaman. I-comment lang sa aton comment section sa Facebook Live kapon sa inyong lucky number or i-text sa aton nga hotline number 0907-621-6650. Magabalik aton nga programa matapos sining aton nga matahom nga ambahanon. Standby mga langga nga mga kalagad. Kung ito man ang huling awiting nais kong malaman mong ika'y bahagi na ng buhay ko. At kung may huling sasabihin, nais kong sanggiting niligyan mo ng kulay ang mundo. Kasama kitang lumuha. Dahil sa'yo ako'y may pag-asa. Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi. Dahil iyong narinig mula sa labig ko. Salamat, sana iyong marinig tibok ng damdamin. Ikaw ay mahalaga sa akin. Ang awitin ko'y iyong dinggin. At kung marinig ang panalangin, lagi kang naroroon, humihiling ng pagkakataon. Masabi ko sa'yo ng
The most music in the evening. Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay, nag-iisang tiyak sa 1,000 duda, silong sa iyak at pagluluksa, kung puso ko ay mamapa, ikaw ang dulot, gitna at simula, nahanap din kita, nahanap din kita. Oh, maligaw
Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sang tungo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Ang oras 88.1, Kader FM Philippine Standard Time, alas 8:45 sa gabi! Gabi! Jason Derulo. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. 'Cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't Bye-bye. love. Yes, I did it. Bye-bye! Can work this Thank you, Gid, sa tanan-tanan nga nagtutok sa aton. Walang tiyempo diri sa aton palatutunan sa istoryahan ta. Sa tanan nga nag-join sa aton nga pahampang. Better luck next time! Everyone is Paliwatan ni si DJ Yummy! And DJ Pretend. Bye-bye and see you next time! Joke lang! Ay, mabasa na ito. No, adore. Ito ha. Oo, gani. Actually, daw mo pa Tinunto. siyang nagsabat. Oo, Feeling ko tama. mapuno pa. Sige pa. Sige pa. Ay, may pagido, may nagdugang. Oo, sige, sige, busy. sige, sige. Sige na lang. Ambal ni... Sir Hernan Solano Claveria, okay lang ko di sa Iloilo, na-miss ko gid ka mo. Ahoy, salamat Sir Hernan. Halong kada sa Iloilo kag na-miss ka man namon di. hard to trust you when I Ambali Rica May, Liza Maharot gid si Aaron Dave ha. Ehem. Salamat gid si Ambal and the song. Anong song talaga yun? Ano ganito? Salamat. Pasalamati na lang siya at least, no? Nangin part siya sang kabuhi mo. Diba? At least, may mga leksyon man bangod sa mga experiences, no? Na ginupdon yung naduwa. Pero amo ginayan, no? Asa lang dira. Asa lang gidira. Ginutod na gid yan, no? Ay, wala na. Tama na. Tama na na. Sige lang, padayon Andrea. na giyapon na. I feel I-feel maya. mayad ang song. I feel mayad ang song, Andrea. Ay, salamat, Gidman. Tama ako. Ay, pasalamat ka na, Andrea. Oo, be thankful for even for the pains, no, Andrea? For the pains, for the challenges, for the hard times, hardships you went through. Bangod sa sinang nga tao, because you learn from it. And do Yeah. not stay. Hindi lang dira magstay. Oo. Because life is too beautiful. Pero may kanahambal. Sa kanami isang kabuhi. Look forward for the things that will come to you. Kung na-let go mo ng mga bagay nga ina. It's not easy to let go, of course. Pero, kung gusto mo nga dira kagid kung gusto mo gid maging happy and to find yourself, let go of the things that weigh you down and look forward for the future. Thank you very much. Ganon Dahil yun. dyan, deserve ko na naman ng palakpak. And the Miss Universe Yes! 2020 DJ is... Pretty! Diyos ko na. Philippines! Salamat Okay. salamat sa sa amon pagpa-hype. Oo, gani, grabe. Sa mga gabi. Ari pa ginang isa nga may ginasinggitan man. Hi nang DJ anong DJ. Lugay Lugay pa mo. Luyag ko taning isinggit sa kalibutan kay especially sa iya.
nga ari lang ko di perme. Oh. Take your time kag keep safe perme. I can wait. Ah! Awan nabi ka tinaga, kapag tiga no, I can wait. I can wait forever. Ano ka tawag? Sakto pa May nato. sabsalan. Okay, sige. Ay, Wala napatay na. Oh, si Ronnie number 10 ka na kay Ronnie. Oo. It's isa ko na sa mga maraming awards. At 3 words para sa isa kababay is, maliban sa I love you is, I can wait, I've prayed for you. Oh, wow. Diba? Sana all. Sana all ari na may Maria caller Rica, kita. DJs, gusto ko lang isinggit sa ako, kagalingon nga, tapusan na ang module mo. Kay lapit na ang deadline, ha? tama Nawili man. naman paawat-awat, Rica, ha? See you soon, DJ Young and Pretty. Lucky number 14. Salamat, Rica. Pasensya na sa nagatawag ha, kay 8:50 na, madrop pa kita. Pasensya, gid. Hindi na namon masabat. Gipatay niya, or gipatay mo? Oo, ginpatay ko na. Oy, Di dapat kayo tigay madrop na pa kita. pa. Kung damo pa sabat, damo pa actually nga messages sa aton nga phone. Sige. Para Yun na yun, maubos Ando. nato na walang tawa. Para sige. maubos nato ng ang slots O, no sa kay nagatawag sa atin, kanugon. pwede man i-message mo na lang ang imong Oo, i-message tawag na sa lang. imong mga sabat Gigit. para at least maisip natin. Damo pa man sa numbers nga nabilin. Oo, Ari. Oh, may Sige. masabat pa. Good evening, DJ Mai and DJ Real. Luya ko isinggit sa kalibutan. Sano pa ni matapos ang pandemic? Kay bisan sino wala na kay balo ko sana hindi matapos. Ipaibaya ko na lang ini sa makagagahom. Number 15. Oh, See? di ba? Sayang. Number 15 from Texter, 3697. 3697. Okay, good evening po DJ Yummy and DJ Pretty. Ang loyal ko ipagsigawan sa kalibutan. Tani magtaas na ko. Amo man gusto ko. Kag hindi nila ako pagsunlonggon nga small battery ball. Bao Diyos ko, lucky number ko is 14. May number dyan 14. Ay, nauna May si 14 Maria na. Rica. Kay Texter 9201, may nauna sa number 14. Pero Piling marami sa ang iban di nga mo, no? number lang ga. Okay, si how do I breathe at pa-request ng fancy. Ay, how do I Tapos breathe na. siya? Texter 4434 kung nagapamati ikaw, imo nga lucky number Si may nauna Maymay na. ato. Sa Texter 9201. Si Maymay ang nagatawag. Pasensya na Maymay ha. Wala na time. Pasensya, May. Sa kay Texter 4434, paki-message ang imong lucky number kay may nauna na kagaina. Kay Texter 9201, amo man paki-text sa imong lucky number kay may nauna na pili sa imong number. May nauna na. Oo. Good Kay kung Sir may Leandro, nauna pag-in. na, ayaw na magpangagaw. Oo. Ari din mo number 2, 19, 8, 13, 3, 9, 18, 5, 17, 10, 14, 15. Pila lang ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oy, may 8 pa ka number. Ay, damo pa. Oo, Oo. 8:52 na. Anyway. Sige. Oo, balay mo sa lang gamay. No, ang iban basi kag makapahabol pa. Si Maymay, pwede paguro dali unta lang. Sige. May tawag na May. Ay, nagkuan man ang bata. Number 12 ko na lang kay Kay? Texter 9201. Sige. Okay, Number 12, may wala pa number 12. Wala pa. Sige, tawagan natin. Available pa ang mga numbers. Aptik si Maymay ba? 1. Aptik si Maymay ba? Nagtawag sa dayon. Alright. Higit pa Hello? matigid. Hello, May. Mayong gabi. Ikaw ko, hindi ka lang cute. Kamusta si Maymay? Hello? Sa piyak. Nan. Hello? Hello? Kamusta si Maymay? Okay lang. Kung Sige, hindi ka lang May. cute, Kung may isinggitan ka o may palayag ikaw sa kalibutan, ano ina kag ngaman? Chance mo na ini, way na ni bawian, Maymay. Kung may aragiman ko nga gusto isinggit sa bugos sa kalibutan nga gapasalamat gid ko kay isa kang pamilya nga maswerte nga wala nanan siyang sakit nga COVID-19. Thank you lang. Pasalamat. Pasalamat. Masalamat sa bilog ka kalibutan. Kag halong gihapon, May, ha? Hello ka mo malay mo baka to na siya da. Joke Ayaw lang. man. Dira DJ Pretty kag DJ Yummy. Ha? Kamu man dira halong man kamo. Thank you, Gid. Talaga ang cute mo. Taga dinggan ni sa liwat si Maymay. Ha? Taga dinggan ni ikaw liwat. Sa Ambilay? Ambilay. Bilay panitan. Panitan. Tama, panitan. Mayong gabi sa inyo dira tanan. May tamyahon ka? Ginatamyaw ko lang ang tunan nga gapamati.
Kag, ang tanan-tanan na lang. Sige, may man Sige, to. lucky numbers mo, May. Duwa ka bilog, May. Ano, di sila mi? Imo nga mga number. Ng 5, 5. 5. Mayroon na 5, May 5 baby. na, may 5 na. ano na lang ang pwede? Pwede pa number 1, pwede pa number 4, pwede pa number 7, Mhm. number 6 wala pa man. Pag number 20, Ang 4 kag 7 na lang. 4 4 kag and 7. 4 kag 7. Okay. Check ta, double check ta liwat. Okay, wala. Sige, thank you so much, Maymay. Thank you, Oh, ano nga radyo, numero 8 sa Syudad San Rojas, kung pamatian mo. Ang 88.1 Kader FM. Inaya! Thank you, Inaya! Salamat, Maymay. Wala ko naging takot si Maymay sa kotse para hindi na mawala. Sige. Oh, alas 8:55. Bunot. Oh, bunot tayo na ta. Bunot tayo na talaga. Yes, hindi makita siguro sa pero nakaano kita spin. Oh. What paano do you na call nila this? Ruleta. Di natin, Oh, palapit pwede ka ka to. pabulig sa technical. Noy. Noy, Royce. Paliyog, May. Pakikapot na, bis- Pakikapot na ng sinimo ka lang ga. Aton nga, Pabulig go-go. na ng isabi. Go-go dancer. Go Pakikapot dancer. sila. Alagad Maria Jean Lorin. Oh, papalapit sa aton nga Palapit camera. na rin sa itong camera para makita nila. Pwede man sinunoy kung busy ka pa. Oh. Okay, sige. So, mas pin kita mga kaalagad Oh, sa first aton nga spin. tawag sini, winner. First winner. Ipalapit Nga lang mga ba daog sang secret. I-check na nagi. Oh. Kung nag-aabot gin. Oh, nag-aabot gin pa. Spin na. Kuhan gin man. Idog pa. Oh, Abe. idog. Kinanglan gin man duwag gali katawan. Ay, hindi kita makita ang number. Kita, oo. 17. Basta hindi maghulag. Okay. Ipalapit lang dasun ba pag nakatapos. Okay lang na. Tabuni lang kami. Di mo kami importante gid. Rakag na. Sa ibabaw. Spin na siya. Number? Oh. Number? 2, kita, Noy. Palapit ko na, Jean. Naipalapit lang tayo be. Number 2, be. Be. Dala nga. First draw. First spin. Number 2. Kita! Congratulations Okay, gusto ko na. Mano-mano. kay Ma'am Angie. Angie. Okay. Beer. Okay, Thank you sige. so much, Ma'am Angie. Kaya mo ba, be? May apat pa. May next spin. Dali. Next spin. Tan-tananan. Ganito kami ka low cost. Okay na sa sunod, di rin na kita sa Facebook na itong na-spin. Ay, naglapaw. Number 1. Number 1. Wow, Wow, wow. Wala sang number 1. Okay. Oy, wala. Liwat, spin liwat. May tatlo pa kita. Spin. But every war ends the same. Can we just Ano? 16! Congratulations sa ka! Kulang ng 16 din. May 16? Wala. Oh my God. Nakaka mo na ako. Oh, gani ako Congratulations sa ka. man. Tama pala ka mo nagpili sa number 16. Oh. Dua pa. Sige pa. Kaya mo na. Dua pa. Next. Number... Number 10! Number 10. May-ari din. Number 10. Si Wala. Ronnie! Grabe si Ronnie, oh! Bonus lang ah. Ronnie, nakaswerte, Congratulations, number 10. Isa pa. May last. Tanan! Ano? Number 3! Wow! Sigurado si Ma'am Lorna! Oh, congratulations! Grabe. Okay na, lima na. Diba? Kay Dua ang wala. Okay Tatlo ang may-ara. Ano tawag siya? Paki-flash na. Sa aton Sang mahiwagang kalendaryo. Kung ano ang number 2, ano number 3, ang number 10 nga madag-an sa aton nga mga kaalagad. Iga-flash naton sa screen subong. Number 3. Wow, sir. Thank you si Ma'am Lorna. Number 3, number 10. Kag number ano si Ma'am? Number... Angie, Number 2. 2. Number 2.
Ara na, wala pa. Naka-flash na. Si Ma'am Angie makabaton sang tinapay. Si Ma'am Lorna makabaton sang 150 pesos galon. Kag si Ronnie makabaton sang 50 pesos galon. Oy, log. Hindi na rin perde. Hindi niya perde. Aton nga 500 pesos ya cash ara sa number 16 nga nabunutan na spin naton pero wala sang may nagpili sa 16. No! Kag number 13. Number 13, kung nakaspin kita 13, oy, si Christian Ruga, tani. Bata ni Ma'am Lorne, at least si mama mo nagdaoga. And grocery, ara sa number 1, nga nabunutan man naton pero wala may nagpili. Ano ni? Number 4, 30 pesos nga load nga nabunutan nato. Nabunutan ta no? Wala. Ang ano? Number 4 wala gali. Wala. Pero may 30 pesos nga load. Number 7 may 50 pesos nga load. Number 11 may 150 pesos nga load. Wow. Liwat number 13 may 500 pesos nga cash. Wow. Number 16 may 500 pesos nga cash. Number 19 may 20 pesos nga load. Ay, sayang. Pero congratulations sa kanyang Lorna kag kay Ronnie nga nagdaog sang 150 pesos nga load kag 50 pesos nga load. Kaya Ma'am Angie, congratulations still may tinapay ka, ma'am. It's up to you kung kwaon mo dire mo. Tinapay lang gid mami mo na pero better luck next time. Oo, Sa iban pa nga malangga. Sa Sa iban pa nga malangga naton nga nag-join sa aton nga pahampang sa kanginan. May next time pa kita, may Webes pa kita kag pang-akat na kamo no sa inyong mga tropa, pamilya, kakilala, himata, kagabyanan. Para mag-join, para mapuno natin ang 20 ka slots kay Kanugon, no? Para madamo ang magdaog. Kay kung 20 ka slots mapuno, 5 sigurado magdaog dira sa ila. Diba? So, buong tatlo ang nagdaog, kaya ay wala may nagpili sa number 16. Naara dito ang 500 pesos nga cash. Anong ko? Anyway, amo ginayang kabuhi, no? Thank you so much, kid mga langga! Labi na sa nagpakilig sa aton sa mga gabi. Salamat, kid. Sa love team natin sa mga gabi. Yun na yun. Sige. Ma'am Angie, basta si Ma'am Angie, beer na lang mahatag sa aton di tinapay. Sige, wala na tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa tanan-tanan nga nagupod sa aton. Madamo gid nga salamat. Ay, shout out tayo kay Tita Marilu Durong, ang pamatik ko sa bon. Kay Madam Yani. Sa sino? Si Tita. Sino? Tama, sponsor ko no sa pamaos ang pamati. Yay! Hindi, panawagan pala niya. Si Alagad Jean nag-request na tayo, hindi ako ha. Wala ako dira. Tita, we love you so much po. Kay gwapa-gwapa nga, kay anong gwapa-gwapa, nga kilala naman na kay Yanni Gale, mayong gabi. Kay Tita Juvil, mayong gabi. Kay Nanay Juvil, gali mayong gabi. Kay sa tanan-tanan na nagtutok sa aton, mayong gabi. Sa aton nga mga pumulong dira sa Banwasang Palitan. Na politiko gid sa'yo. Mayong gabi sa inyo dira tanan, no? See you, no? Salamat gid ha, salamat gid, no? Anyway, thank you so much. Mga kalagad natin, ginagupod sa atin sa sining edisyon sang Istoryahan Ta. Good night, DJ. Salamat, Rika May. Better luck next time. Kay Aaron Dave Varacas, better luck next time, man. Sige, kutob din ang aton nga pagpangalagad para sa Martes nga edisyon sa Istoryahan Ta, Mayo 4, 2021. Sa pangalan ng sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor at ang program manager Father Francisco Casada Jr. Sa ating nga program manager, Reverend Father John Dave Ibali at mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Ning Wego, kagatan partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos, kagalagad Roy C. Legaspi. Salamat din sa tanan-tanan, ha? Kita next sa Thursday. Sa Thursday na. Webes na mga langga. Again, tikahapon sa ulog naton ang World Press Freedom Day, sabay pa mag-survey ini no nga tulay para sa aton ipalayag ang matud-tuod no nga mga impormasyon nga mapaambit naton sa aton nga mga kaalagad kag tanan nga kinamatarong naton
Sa gihapon dapat nato panumdumon nga may limitasyon. Hindi po sulingon gitagaan ka sang tsansa sang oportunidad sa kinamatarong nga maghambal, ihambal mo na kung ano-ano, no? Labi na sa mga social media naton. Kag sa aton nga mga kaingon, again, dapat before we click kag before we speak, dapat ang kamatuoran lang. Okay? 9:04 mga kalaga, dining DJ nga mainit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy. Kagay naman ng DJ nga kasing anyag sang inyong mga gabi. This has been DJ Pretty. Nga nagasilin, importante ko kamay kaokunda ko. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahila yun. Basta yung pagtuhan to gid sa makako. Mayang gabi kag. God bless Pilipinas! Bye-bye! Good night, Ciao, everyone! We love you! Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga magahatag sa tungo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 Kadera FM. Ta, dali na, istoryahan ta!